1, 2, 3, go. Ito magsabi, parang sabi. 1, 2, 3, go. Hi guys! Sorry. Ulit. 1, 2, 3, go. Hi Hi, guys! guys. Sabi mo! Ano? Okay, gutom na. Dali na. Okay, babe. 1, 2, 3, go. Hi guys! Hi guys! Tingnan tayo. Ang hirap pala nito. 1. Guys. Welcome to my channel and welcome to this vlog. This ano ba tawag dito? Banger. Mukbangers. Welcome to the theme of this vlog is the mukbangers. Trying hard mukbangers. Yan, ito ang aming first ever mukbang vlog. Ito niyo naman. Ang team natin ngayon ay mukbang tipid tips. Meron ng ano doon. Kailangan. Sorry. Okay. Sige, ikaw na mag-sound effects na. Okay. Ayun, so, explain mo B yung ano, yung mga handa natin ngayon. Sige. Ang handa natin ngayon ay tuna cheesy Shanghai. And then, tofu sisig. And then siomai. And then, pepino, kamatis, and avocado salad. Yun. And then fried rice with kikios. Game! Kailangan siya. Yun ang kakuha. Hindi na magpupa. Yan. Budget. Mura lang to. Paano nasabi na budget tong ano, lumpia? Kasi tuna yung ginamit. Instead na pork, ground pork or ground beef. Mas mura to. Mas somehow healthy pa. No need na sa pork or beef. Yeah. Parang masarap siya. Fair nga. Siyempre, ikaw nagluto eh. Kwento mo sa pagong! Lahat sumasarap pag gutom. Pero malapit naman talaga. Ito naman. Ito. Mukhang ano ah. Tapos sisig na. Nagalit ka. Galit? No. Ano to, tofu sisig, pero bakit hindi naman galing na mukha siyang hindi siya mukhang tofu, mukha siyang second. Mukha siyang second. Second. Pakpak, second. Right, second. At then, instead na pork or beef, mas mura to kasi yung tofu. Magkano nga bilhin sa tofu? 10 pesos? Ay, 40 pesos. 40 pesos isang balot. 40 pesos isang balot. Yung mga ganong kalalaking Ilang block ng tofu? ay block. 10. 10 blocks. 10 block. 40 pesos meron ka ng 10 blocks ng ano ng tofu. Tapos ganito kadami, 5 tofu lang. 5 blocks ng tofu. So, pwede na yun pang 2 araw. O tanghali at gabi.
Pang 2 araw ng normal na tao. Hindi maanghang. Daming sili, oh. Galit. Dito. Saka doon sa mga may hilig sa maanghang. Oh, kahit hindi naman mahilig maanghang. Artsin lang yung buto ng green na sili. Tapos ilalagay sa gisa para hindi masyadong maanghang. Yan pala yun. Pag gusto ng maanghang, lalagay pa ng red chili. Parang yan. Pero hindi masyadong maanghang. Bruh. Tapos itong shawarma, ano, parang bilhin mo dyan. So, may 10 piso. 10 piso, 3. Yun sa kasi dito sa labas namin, may nagtitinda ng mga siomay. So, sinundan ko na lang kasi di ba? Mura naman eh. Sige mo yun, 10 pesos, 3. Parang mo lang uulam. Kaya lang, ulam. Katulad nito. Yan. May kasama pang Wait lang. mabubuhos mo na. May kasama pa, syempre yung sauce niya. Hindi talaga kita mabubuhos. So pag nagtitipid, pwede din ang Kamay! Masarap ito sa ulo. Gaya ako nung college. College sa Batangas. Shout out sa mga taga-Lyceum, Batangas. Doon sa labas, di ba sobrang daming doon? Ang daming mga kainan. Kasi may daming mga apartment din. Parang may mga nakikita din ako mga nagbebenta nito eh. Pero, Ano ito? hindi tofu. Ay, Imbes sa tofu, yung pork na sisig. pork sisig. Tapos, tuwing lunch, doon lang kami kumakain. Siguro nakaka-3 order ako. Sarap din sa sabaw. Gusto mo nang maanghang. Hala. Hindi masarap sa sabaw. Pero masarap tong lumpiang, lumpiang toyo. Ganun parang gusto ako. Nakakatakot ka na. Ako lahat ng kakain nito. Gusto nung kabataan. Yes. Charot lang. Bata pa ako. Ito. Papapak mo. Wow, ito ko na. 20 plus. Wow. Ako din naman, 20 plus. Still young. No. Kala namin madali lang mag-mukbang. Ang hirap pala. Kala ko kakain lang. Magluluto nga pala. Pag gusto mo mag-mukbang on the budget, pag hindi carry yung mga order sa mga Jollibee, KFC, extra effort. Pero masarap. At least alam mo din yung nilalagay. Pag budget nga, katulad ng budget. Budget meal. Kasi itong tuna naman na to, pwede naman, sorry. Itong tuna naman na to, pwede naman tong hindi century tuna, di ba? Parang mo lang.
Ano lang yung dalawang tuna na malaki. Siguro 60 pesos yung isang ganyan. So, tapos itong lumpia wrap, meron naman dito sa palengke natin. Kaya Binili dito, mura diba? lang yun. Piso isa. Tama ba? Piso isa? O 5 piso. Kalita ko na eh. Yung per ano yan eh. Per... Wala sa bagay. Mas mura. Kaso... Mas mura nga sa palengke. So, isipin mo, yung wrapper sa palengke, tapos yung mga hindi nyo pa nakakain ayuda. Oo, pwede. Mga tuna-tuna. Oo. Pwede nga sardinas. Sardinas. Pwede rin dito, sardinas. Diba? Pwede lang. Tapos lumpia wrap. Sa dalawang sardinas, makakailan nila to? 15. Ano ka na? 15. Hindi, tuna. Tuna yun. Tuna pala. Sorry, chef. Mura lang. Siguro 65, 65. Ganyan. Mura. Sa 65. Yeah. Kumakain ako. Ay, nasa viewers ko. Yun na, 65 na 65. Hindi ako makakoncentrate. Kumakain ako. 130. Alam ko. Nulaan mo lang ako. Sabihin mo. Oh, so kunyari 130. Tapos ang piso isa ang wrapper, kunyari. Siguro 5 piso. 10. Hindi, kunyari nga piso isa. Oh, 15 to. So 130. Tapos ito. Plus 15. So makakamura ka talaga. Nabusog ka na. Pagod ka lang. Kung ikaw yung nagluto. Pero at least tipid ka. Magkano na yung ano ngayon? Magkano yung bucket ng chicken? 600. Kakape ako naman. Ang kakapo. Eh, ang dami ko na ano. Di ba dapat siya? Gusto ko kape. It's the motherfucking Eagle Double G. Kailangan ba may tunog? Tapos ang appetizer ko. Kape tayo. Yung una tayo. Wait, matang bulay. Makain ako, hindi mo na nakikita. A few moments later. Yung dami ko lang nakain. Mwe. Kunti pa yun sa'yo eh. Ang kapal mo. A little longer than a few minutes later. Dito. Hindi namin na kaya na. Fail! Sound effects, manual sound effects. Makakatipid ka Makatipid ako. sa paggagawa. Eh, okay, busog na. Ayaw ko na mag-isip. Ayan, ayaw na rin namin mag-isip. Kusugan. Ayaw ko na din mag-isip. Gusto ko na lang mumiga. Hindi na lang may raso para hindi makapag-isip. Gutom ako, ayaw ko makapag-isip. Busog din ako. Totoo ba? Sige na. Sige na. Sige na. Pilit. Pilit naman. Hindi naman po. Sige na po. Yan, medyo respectful. Sige na po. Gabay ako na. Sabi ba yan? Totoo na. Totoo na. Okay. Bye guys. Bruh. Pumipiyok. Bye guys. So, Bye po. thank you Thank for you. watching. I hope na natakam namin kayo. At matulog din kayong gutom. Kain na to.
Yun nga, hindi nyo kailangan pumunta o bumili ng mga mamahaling mga pagkain para baga mag-mukbang kasi pwede pa lang ganito. Saka, sa panahon ngayon, alam ko mga, di ba usually nag-papadeliver na lang, ganun. Pero syempre medyo may kamahalan yan eh. So, mas okay kung mamamalengke na lang tayo, siguro mga once a week. Twice a week yun. Tapos, mas makakatipid kasi talaga. Dahil magkano lang yung tofu, di ba? Tapos makakagawa ka na nito. Eh, ang dami na nito, good for 4 to 5 persons na siguro to. Oh, yeah. Tapos itong lumpiang tuna, 15 pieces na to, sobrang dami na Tapos nito. makakapal pa, hindi yung maliliit. Oo. Makakapal, as in siksik na. So, at least, sana may nakuha din kayo tips. So, that's it. Thank you again, guys, for watching. If you like this video, please do give this video a thumbs up. And kung meron kayong iba pang suggestion na pwede namin i-mukbangers part 2, part 3, part 4, part 5. Ayun. So, comment down below lang. So, para mababasa naman namin yun. So, if ever kaya ng powers namin. So, bye guys! Bye! Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye! Woo-hoo.